Hi guys! Good morning! It's me, Michelle V. And herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Good morning! Oops, takpan kayo ng baso. Charan! May pagkain ako na tinigyan niya, yung galaki ng kanin. Charot. Tapos, awa. Charot, awa. Tawag ito. Meron ako ditong kape. Tapos, niluto ko tong, yung sausage na may bacon, something like that. Tapos, yung natirang ng asawa ko dyan. Ayan, kain tayo. Wait, usog ko kayo para kakitaan tayo. Charot. Ayan. So, kain tayo, guys. Anyway, brunch ko na ito. Dito natin ilagay kasi nga, this is the right way for that. Charot, meron ako Pepsi, ketchup, chili. This is my brunch because it's already 9 in the morning. 9 na, pero brunch ko yan siya, guys. Kasi nga, mamaya ulit ako kakain. Nung aking Josawa Bells, ganyan. Tapos, nakapag-ano na pala ako. Syempre, nakapagsalang na ako ng aking labahin. Nasa baba na mamaya ako yun kukuhanin. And then, nakuha ko na rin yung sinampay ko dun sa sa kelo namin. Ganyan. Tapos, pero nano ko na siya, natupi ko na siya, kaya nandyan na siya sa basket. Ilalagay ko na lang sa kanyang lagayan. Yun ang ginagawa ko, tinutupi ko na kagad doon pagkakuha ko pa lang doon sa keller, tinutupi ko na. Thank you Lord for the food, amen. Kain tayo. At, yes. Dito pa rin ang sipon. Pagkagabi ako inuubo ng konti. Pero hindi naman yung ubong-ubo. Pero nararamdaman ko na Makati yung nilamunan, kaya gano'n. Maaga din ako nagsaing, guys, ng kanin. So, fresh ito. Kailan ba ako kumain ng kanin? Dalawang araw din nawala ako pa lang. Wala akong rice, kaya yan. Nag-rice ako ulit. Nagsayang ulit ako ng madami, tapos parte-parte ko, tapos ipoprosen ko siya. Kasi madami na akong na-frozen na ulam ko. Medyo yung sinigang, tsaka yung sitaw. Wala akong kanin. So, yun kasi yung mga ulam na kailangan ng kanin. Kaya nagsayang ako. Sarap. Ganun pa lang yun. So, I will try na lumabas. Mamaya. Update ako yun mamaya. Kain lang ako.
update! Nakabihis ng inyong lingkod, diba? Pinapakita ako sa inyo ang aking outfit dito sa mirror. Char! Naka-long sleeve pa rin ako kasi nga, tawag ito? Minit, diba? Charot. Ang ganda ng panahon. As in 21 grad. So, let's go outside. Nag-decide ako na lumabas ngayon. Nagdagdagan ako sa sombrero. Ewan ko kung tama ba itong kasuotan ko. So, tara. Let's go! Nandito na ako ulit. Charot. Ang ganda. Tignan niyo yung tubig. Ang ganda talaga ng weather ngayon for today's video. Nagganda-gandahan ako ngayon Charot. Anyways, saan ba ako pupunta? Ang daming people, nahihiya ako kung saan ako pupunta. Wait, pakita ko sa inyo kung saan ako nalaglag ng bike Hindi ako nag-bike ngayon. Dito sa part na ito. Ayan. Paakyat kasi yan siya papunta doon. Tapos, ayun. Yung bike ko, na siya. Natumba siya. Tapos, alam niyo ba, ito pa, may mga san-san dito for the kids. Ayan. Ayan. Wala naman ako, inisip ko, saan kaya ako pupunta ngayon? Charot. Anyways, may naglilinis dito ng park, guys. Nilinis nila. So, yun. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. But, dito lang naman sa park. Pero, ang dami kasing tao. Nahiya ako. Talagang pupunta lang ako maglalakad-lakad. Ako ng hiya ako. Nauunahan ako ng hiya ako, guys. Kaya, ganon. Gusto ko kung halimbawa may kasama ko kaibigan na lalakad, yun. Pero dati naman, nag-iisa din naman ako dito. Ang ganda lang ng view dito, guys, banda. Oh. Ganda, di ba? Kita nyo yan? So, yun. Update to kayo mamaya. So, hello, guys. Nakarating na nga ako dito sa ilalim ng tulay. Ayan, oh. Sa taas kasi yan, ayun yung highway. Tapos, ito yun. Tapos, ayan, ito. Di ba nakita nyo? May train. Natsyempohan nyo, may train na dumaan. That's the highway, guys. At iyan siya. Yarn! Charot. Mga naglalakad. So, ayun lang naman. Pumunta ako dito. Gusto ko lang makita yung ilalim ng tulay. Para ng tao. So, muna ako. Nag-tiid ba? Tiid. Titignan ko muna kung may tao wala. Kasi syempre may hiya ako. Charot. So, ayan na. Ngayon, punta na ako, guys, balik na ako maglakad tapos punta ako ng Aldi. Hi guys, I'm home. Hi. Napagod ako kakalakad-lakad. Anyways. Tararararat boom. Charot. So ito yung una ko nabili kasi ito ang gusto ng asawa ko ngayon. Tapos, ito yung resibo ko. 17-16. Bumili ako nito, guys. So, parang hot brioche. Hindi ko na. Bumili ako nito para dito yan. Kasi nga, gusto kong yun ang kumain ng ganyan. Tapos, nalagyan ng ng cheese ba? Charot. Dalawang cola. Tapos, isang bottle of water. Tapos, tinapay. Kasi ito wala na ito. May tinapay dito iba. Yes, I buy another bread. Ito sa asawa ko yan. Tapos, buli ko lang guys ng isang mangga. I want to eat mangga. So, ilagay ko mga dito sa ref para lang maglamig siya. Ito wala na ito guys. Tapos na ito. Ito ilagay ko nga ito sa guys. So, yes. Alam din yung ganon. Tapos, yung asawa ko, paparating na ba siya? Anong oras na ba? So, pinatay ko yung ilaw dito sa parating na siya mga alas 4. So, nga ako painit. Pa-warm up tayo ng Tapos kuhanin ko dito ang akin. Kasi gusto ko ito yung akin tuna.
Ano ito na? Kain tayo nito. Update ko kayo mamaya. Let's eat pizza. The weather, beloved, it's so very good. It's 21. Yeah, but very hot is not nothing. Yeah, It's not too hot. It's get a little cold, but a lot of people there in the park, marami. So, ayun na nga guys ang ating vlog ngayon. 'Di ba, maiksi lang ngayon yung vlog ko kasi hindi naman ako as in nag-video ng the whole day, charot. Ayan, so gano'n yung mga pangyayari sa buhay ko ngayong araw na ito, charot. Ayan, so nag-ikot-ikot lang talaga ako sa park. Hindi ako nagtagal masyado sa park kasi nga sobrang daming people. Nahiya talaga ako. Okay, sana kung may kasama ako, kung kahit nandito yung bata namin, gano'n, o yung kaibigan ko, ganyan. Pero 'pag mag-isa ako ta's ako lang isa naglalakad parang akong timang, charot, charot. Ayun, so kaya sabi ko, "Ay saglit lang." Isang ikot lang ako tapos pumunta na ako ng Aldi at ayun nga namili ako. Tapos ayun nga nagluto na ako ng ano, ayan yung aming hapunan ngayon ng aking Diyosawa boss kasi sabi niya gusto niya din ng pizza. So ayan, at habang kami nga ay kumakain, ayan nagkukuwentuhan ng mga anything something, charot. Ayan, so ayun lang yung ganap namin ngayon, ganap natin ngayon, ayan. So maraming salamat guys sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood ng aking YouTube channel. Ayan, so thank you sa aking mga new subscribers. Ayan, and welcome all. Ayan, so thank you so much guys. I hope you enjoy our video today. Kahit na hindi ganun ka, alam mo yun, charot. So, yes, I'm hoping that you still like my video and you still supporting my YouTube channel. Ayun, so maraming salamat from the bottom of my heart. Thank you so much for always tuning in and supporting. Ayun, so yes, at dito natin tatapusin ang ating vlog for today. Maraming salamat. And I hope to see you in our next one. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Ayan, so thank you so much. Always smile and God bless us all.